King of Gods, by Fast Food Restaurant, Kabanata Siyam Grandmaster Beast Tamer, pagkatapos ay hahayaan ko siyang mabuhay sandali. Ang araw na ako ay magiging Crown Prince ay ang araw na siya ay mamatay. Ang ikalabintatlong prinsipe ay may malamig na mga mata. Kapag natapos na ang labanan para sa Crown Prince, hindi na magiging miyembro ng Imperial Force si Zhao Fang, at dahil hindi siya opisyal, hindi na siya maaaring manatili sa Imperial Palace. Ang pagpatay sa kanya sa oras na iyon ay kasing dali ng pagflip ng palad. Nang marinig iyon, umiling ang makapangyarihang lalaki at muling umupo. Si Zhou Chen ay masyadong bata at walang karanasan. Dahil hindi pa namatay si Zhao Fang, ang isyo kay Zhao Yufei ay magiging mas mahirap. Kung nangyari iyon, kumalat sa publiko ang balita ng kasal, at lalawak ang puwersa ng ikalabintatlong prinsipe, ngunit sa kasamaang palad, hindi ito nangyari. May natitira pang isang taon bago ang laban para sa Crown Prince. Maaari lamang silang umasa na ang pamilya Duan Mo ay makukulong si Zhao Yufei. Hindi nila maaaring hayaang makita ni Zhao Yufei si Zhao Fang, at mas mabuti para sa kanya na huwag nalang makarinig ng anumang balita tungkol kay Zhao Fang. Chener, kamusta ang recruitment mo? Tanong ng makapangyarihang lalaki. Bahagyang nag-aalala pa rin siya kay Joe Chen, kaya tinanong niya kung anong uri ng mga plano niya. Sa ngayon, uno na. Kung may mga mas mahusay na kandidato, maaari naming palitan ang isang tao. Ang ikalabintatlong prinsipe ay lubos na nagtitiwala. Karamihan sa mga isyo tungkol sa laban para sa Crown Prince ay napagdesisyonan ng kanyang ina at ng kanyang tiyuhin, ngunit nakilahok siya sa pag-recruit ng maraming tao at nagkaroon ng ilang hindi inaasahang tagumpay na naging dahilan upang siya ay mahiya. Magagawa niyang sorpresahin ang kanyang ina at tiyuhin sa oras na iyon. Mabuti, ang makapangyarihang lalaki ay bahagyang mas nakakarelax. Malamang na hindi magkakamali si Joe Chen kung sino ang mas malakas o mas mahina. Bukod dito, magkakaroon din ng labanan para sa mga pwesto bago magsimula ang labanan para sa Crown Prince. Halimbawa, maraming tao na sumuporta sa ikalabintatlong prinsipe ay hindi naniniwala sa lakas ng beast tamer at maaaring hamanin sila. Kung manalo sila, sila ang magiging bagong beast tamer. Ang panuntunang ito ay nagsimula lamang ng ilang henerasyon na ang nakalipas upang bigyang daan ang mga puwersang sumuporta sa prinsipe sa lahat ng pagkakataong makapasok sa Imperial Tombs at magkaroon ng mas malalakas na eksperto sa kanilang panig. Sa loob ng Misty Spatial World, hinati ni Jiaofang ang isa pang kamalayan mula sa kanyang isipan at nabuo ang domain ng Wind Lightning. Wala na siyang maraming oras pagkatapos ng kanyang muling paglilinang, kaya hanggang ngayon ay nabuo lamang ni Jiaofang ang kanyang Illusion Maze Domain. Panahon na para bumuo ng Little World. Bulong ni Jiaofang. Ang kanyang cultivation ay umabot na sa huling yugto ng King level at isang hakbang na lang ang layo mula sa Emperor level ngunit hindi iyon nangangahulugan na hindi niya mabuo ang kanyang little world ngayon. Ang mga kakayahan ni Zhao Fang sa pag-aaral at pag ay nalampasan ang iba, kaya maaari siyang magpatuloy ng isang hakbang sa paggawa ng kanyang domain, at walang mali doon. Higit pa rito, dalawang beses ng legal inang si Zhao Fang, at ang kanyang pag-unawa sa mga batas ng langit at lupa ay nalampasan ang iba pang mga hari ng Pictier. Higit pa rito, Nadama ni Zhao Feng na ang evolusyon ng kanyang kaliwang mata ay magiging malaking tulong sa paglikha ng kanyang Little World. Sa makatuwid, kinailangan niyang likhain ang kanyang domain ng Wind Lightning bago niya makumpirma kung anong elemento dapat ang kanyang Little World. Umalis si Zhao Feng pagkaraan ng tatlong buwan at pumunta sa palasyo ng ikasyam na prinsipe. Butler Chi Maaari ka bang magpadala ng isang tao sa St. Herb Pavilion sa Long Rainbow City at kumuha ng ilang mapagkukunan para sa akin? Hinanap ni Zhao Feng si Butler Chi. Walang problema. Tumigil sandali si Butler Chi. Tatlong buwan na ang lumipas, kaya muntik na niyang makalimutan ang kabataang may gininto ang buhok na nakatira rito. Pumunta ng direkta sa may-ari ng pavilion at sabihin sa kanya na kailangan ni Jiaofang ang pinakamahalaga at pambihirang mapagkukunan ng fire elemental. Inubos ni Jiaofang ang lahat ng kanyang fire elemental resources maliban sa Sky Rainbow Fire Beehive dahil hindi pa niya ganap na naalis ang lahat ng Lason. Gayunpaman, ang pagpunta sa Saint Herb Pavilion ay nangangailangan ng dalawang buwan. Nagbago ang ekspresyon ng mukha ni Butler Chi at tumawa siya hindi ko akalain na si Young Master Zhao ay pamilyar sa may-ari ng St. Herb Pavilion. Ang may-ari ng pavilion ay si Zhou Suer, isang prinsesa ng Great Gunlord Lord Dynasty. Alam ito ng lahat, si Zhou Suer ay napakatalino, at ang kanyang mga kakayahan sa pagpapagaling ay nagpapuri sa kanya kahit na ang iba't ibang mga imperial na doktor. Gayunpaman, ang nagpasindek kay Butler Chi ay ang pagkakakilanlan ng kabataang ito talagang si Zhao Fang, isa sa purple-haired demonic duo ang lumikha ng kaguluhan sa Divine Illusion Dimension. Sa sandaling ito, ang tunog ng isang lalaki ay tumunog. Ito ay si Grandmaster Beast Tamer Liang Sang mula sa Sky Pond City at narito upang bisitahin ang Ninth Prince. Agad na lumabas si Butler Chi at nagsalita. Grandmaster Liang, wala dito ang kamahalan. Pagkatapos sabihin sa ikasyam na prinsipe na, pagkatapos ng ilang pagsasaalang-alang, handa akong tulungan siya kung bibigyan niya ako ng tatlong bihirang pictier king beast. Si Liang Sang ay may mapagmataas na ekspresyon at kumilos na parang umuurong. Ang mga bihirang hayop ay naiiba sa mga normal na hayop. Ang mga bihirang hayop ay mas mahirap paamuin at may higit na potensyal. Hindi sila isang bagay na may kukumpara sa mga normal na hayop. Paumanhin, Grandmaster Liang, Ngunit sinabi ng kamahalan na hindi na niya kailangan ng Beast Tamer. Tumingin si Butler Chi sa gilid ng bulwagan at sinabing may mahinang ngiti. Ano? Labis na nagulat si Liang Sang. Sa puntong ito ng oras, karamihan sa mga puwersa ay pumili na ng kanilang panig. Bihira lang ang Grandmaster Beast Tamers, at ang dahilan kung bakit una niyang tinanggihan ang ikasyam na prinsipe ay dahil gusto niyang umani ng malaking tubo mula sa mga imperial. Gayunpaman, ilang buwan na ang lumipas, at walang mensahe mula sa ikasyam na prinsipe, kaya personal na dumating si Liang Sang at ibinaba pa ang kanyang mga kinakailangan, ngunit ang ikasyam na prinsipe ay nakahanap na ng isang beast tamer. Sa sandaling ito, hindi ito matanggap ni Liang Sang. Kung alam niya lang na magiging ganito, pumayag na lang siya noon. Isang matanda sa tabi ni Liang Sang ang nagsalita. Maaari ba akong magtanong? Sino ang Beast Tamer ng Ninth Prince? Si Liang Sang ay nagmula sa Skypan City, at ang elder na ito ay ang City Lord ng Skypan City. May titulo siyang Marquee, at hindi pa napipili ng Skypan City kung sinong prinsipe ang gusto nilang suportahan dahil kay Liang Sang. Kapag sinuportahan ni Liang Sang ang isang prinsipe, susundan sila ng Skypan City at aani ng higit pang mga gantimpala. Lumiwanag ang mga mata ni Liang Sang. Kung alam niya ang pangalan ng Beast Tamer, maaari niya itong hamanin sa pakikipaglaban para sa mga spot mamaya. Nagkataon, lumabas si Jiao Fang sa sandaling ito. Ang matandang Mayor Domo ay walang sinabi kundi tumingin kay Jiao Fang. Ako ang Beast Tamer, sabi ni Jiao Fang. Narinig niya ang ilang mga bagay tungkol sa labanan para sa mga spot. Sa ngayon, hindi pa nabibigyan ng Ninth Prince si Jiao Fang ng isang partikular na posisyon, ngunit naramdaman niyang hindi masama ang pagiging beast tamer. Maaaring pigilan siya nito na ipakita ang kanyang lakas at payagan siyang suriin muna ang iba mula sa gilid. Pwede ko bang itanong kung anong title mo? Nagulat si Liang Sang ngunit hindi ito ipinakita sa kanyang mukha. Hindi pa niya narinig ang tungkol sa isang batang Grandmaster Beast Tamer na may gininto ang buhok at gininto ang mata. Zhou Fang. Tumigil sandali si Liang Sang bago tumawa ng malamig. Zhao Fang. Nakakunot din ang kilay ng matanda mula sa Skypond City. Junior, hindi mo basta-basta masasabing ikaw ay isang Grandmaster Beast Tamer ng walang anumang pundasyon. Ibinuka ni Liang Sang ang kanyang dibdib, na parang tinuturuan ang kanyang Junior. Walang sino man ang hindi nakakaalam ng mga chismis tungkol kay Zhao Fang. Tila, ang kanyang eye bloodline ay ang pinakamalakas, Ngunit kahit na ito ay may kinikilingan patungo sa kaluluwa at maaaring makaapekto sa mga hayop, ang nakakaapekto at pagpapaamo ay dalawang magkaibang bagay. Higit pa rito, si Joe Fang ay napakabata pa. Gaano kalaking beast-tamming experience ang naranasan niya? Masyadong mataas ang tingin ng mga junior na ito sa kanilang sarili. Bakit hindi natin hayaan ang ating mga espiritual na alagang hayop na makipag-away sa isa't isa? hindi mo matatawag ang iyong sarili na isang Grandmaster Beast Tamer kung hindi mo pa natatalo ang isang Grandmaster Beast Tamer dati. Natuwa si Liang Sang at ginamit niya ang titulong Grandmaster Beast Tamer para ay pressure si Zhao Fang. Bagamat si Liang Sang ay isang Beast Tamer, ang kanyang katanyagan ay hindi malapit sa Zhao Fang. Ngayon ay isang magandang pagkakataon na gamitin ang kanyang forte at talunin ang kalaban maaari siyang manalo sa pwesto at ilang katanyagan sa parehong oras. Oo naman. Pagkatapos ay maaari mong ibigay sa akin ang iyong titulong Grandmaster Beast Tamer. Isang ngiti ang nabuo sa mukha ni Zhao Fang. Ngayon na ang oras para gamitin itong Grandmaster Beast Tamer mula sa Sky Pond City para ipakilala ang kanyang sarili. Pagkatapos, magiging tahimik kapag nagsimula na ang laban para sa mga spot. Sige, kapag nanalo ako, ibibigay mo sa akin ang pwesto mo si Liang Sang ay tumatawa sa kanyang puso ang mga kabataan ay talagang padalos-dalos nagkasundo ang dalawa at nagsimulang maglakad patungo sa Martial Arts Field ng Imperial Palace agad namang sumunod ang Sky Pan City Lord at Butler Chi sa likuran pinaghihigpitan ng Imperial Palace ang paglipad kahit saan maliban sa larangan ng martial arts Maraming miyembro at disipulo ng puwersa ng imperyal ang magiinitan dito, at ang ilang mga gwardya at tagapaglingkod na may awayan sa isa't isa ay magsasaayos dito. Pagkaraan ng mahabang panahon, palaging may mga naiinip na imperyal, gwardya, o katulong dito na nanunood ng mga laban para sa libangan. May dalawang gwardya sa martial arts field na nag-aaway ngayon. Pareho silang peak sovereign lords. Ang isa ay nakasuot ng silver armor at may hawak na mahabang espada. Ang espada ay napapalibutan ng apoy at nagpatawag ng mga alon ng mainit na hangin na nagpapataas ng temperatura ng buong martial arts field. Ang isa pang bantay ay nakasuot ng gintong baluti at natatakpan ng isang layer ng proteksyon habang ginagamit niya ang kanyang dalawang kamao at patuloy na umaatake. Zhou Fang, maghintay sandali. Malapit ng manalo ang Golden Armored Guard na iyon. Nakangiting sabi ni Liang Sang. Malapit na siyang matalo. Bahagyang umiling si Zhao Fang. Bagamat parang dahado ang silver armored na lalaki, ang bawat pag-atake niya ay umuubos ng maraming throw yuan at naglalabas ng maraming init. Tiyak na mayroon siyang isang uri ng nakatagong card. Naramdaman din ni Zhao Fang na may kakaibang kaguluhan ng throw yuan sa loob ng katawan ng lalaking nakabaluti na pilak, ngunit hindi pa rin ito napansin ng lalaking nakabaluti na ginto sa makatuwid, tiyak na matatalo siya. Sa sumunod na sandali, ang lalaking nakabaluti na pilak ay nagpakawala ng mga pulang apoy at itinaas ang mahabang espada sa kanyang kamay. Isang puwersa ng pagsipsap ang biglang lumitaw, at ang lahat ng init sa hangin ay nagsimulang magsama-sama. Ang mahabang espada ay agad na naglabas ng isang alon ng iskarlato pula na bumaril sa kalangitan. Bam! Ang harang sa paligid ng lalaking nakabaluti na ginto ay agad na nasira, at siya ay pinalipad habang ang kanyang dibdib ay naging itim. Nakakatuwa, si Cheng Chuan ay nanalo at naging kapitan ng third guard team. Ha ha ha, -ha magaling siya. Tumawa ang silver armord na si Cheng Chuan. Bahagyang namula ang mukha ni Liang Sang. Nakaramdam siya ng awkward, ngunit humakbang siya sa martial arts field, at sinundan siya ni Zhao Fang. Ito ay si Grandmaster Beast Tamer Liang Sang mula sa Skypan City. Pakilala ni Liang Sang sa mga manunood. Beast Tamer. Ito ay magiging kapana-panabik. Wala pang Beast Tamer ang naglaban dito dati. Ang lahat ay interesado sa isang labanan sa pagitan ng mga Beast Tamers. Ang kalaban ko ay si Zhao Feng ng Imperial Genius Rankings, na kasalukuyang may hawak ng Beast Tamer position para sa Ninth Prince sa labanan upang maging Crown Prince. Si Liang Sang ay nagbigay ng isang mahinang ngiti at ipinakilala rin si Jiao Fang. Jiao Fang. Baka si Jiao Fang mula sa Divine Illusion Dimension. Jiao Fang ng Purple Haired Demonic Duo. Si Jiao Fang ay narecruit ng ikasyam na prinsipe. Oh, anong nangyayari? Hindi ko akalain na si Jiao Fang ay isa ring Beast Tamer. Nagsimulang mag-usap ang mga manunood habang si Liang Sang ay tumatawa sa kanyang puso. Ang lahat ng katanyagan na ito ay magiging akin kapag natalo kita. King of Gods, Kabanata na raan at dalawang Dalawa Pagtanggi Malaki ang naging reaksyon ng lahat sa napapabalitang Purple-Haired Demonic Duo. Higit pa rito, ito ay isang labanan sa pagitan ng mga Beast Tamers, kaya dumami ang mga taong naaakit. Ang kaya sa pagitan namin ni Zhao Fang ay para sa titulong Grandmaster Beast Tamer at ang posisyon ng Beast Tamer ng Ninth Prince sa labanan upang maging Crown Prince. Ngumiti si Liang Sang at tumingin kay Zhao Fang. Habang ang kanyang mga salita ay tila natatakot na tumanggi si Zhao Fang sa kanyang pastahan, ito ay talagang upang makaakit ng higit pang atensyon. Ang mga salitang Grandmaster Beast Master at labanan para sa Crown Prince ay lilikha ng maraming talakayan. Mabuti. Magiging kawili-wili ang laban na ito. Ibibigay ng magkabilang panig ang kanilang buong lakas para sa naturang taya. Bilis, tawagan ang iba. Grandmaster Beast Tamer Liang Sang, pwede na ba tayong magsimula? Medyo naiinip na tanong ni Zhao Fang. Ang lalaking ito ay umaarte na parang nasa isang palabas. Oo naman. Biglang nagbago ang ekspresyon ni Liang Sang, at binuksan niya ang isang spiritual pet bag. Isang berdeng nakabaluti na butiki na dalawang dosenang metro ang haba ang dam apo sa lupa. Mayroon itong isang berdeng malakristal na kumikinang na nasungay. Roar! Ang berdeng butiki ay umungal at nagpakawala ng aura ng isang pictier king. Ang ilan sa mga manunood na may mababang paglilinang ay naramdaman ang kanilang mga puso na nanginginig, at halos mahulog sila sa lupa. Lahat ng nanunood ay napatras ng isang hakbang. Kahit na mayroong proteksyon ng Providence, walang sino man ang nangahas na lumapit sa isang labanan sa pagitan ng Pictier Kings. Ang berding butiki ay parang isang maliit na bundok habang marahas itong tumitig kay Fang. Ito ay isang pambihirang hayop na pinaamo ko sa isang latian sa harap ng panganib. Ito ay tinatawag na Crystal Horn Lizard at umabot na ito sa antas ng isang Pictier King. Ngunit ang lakas ng pakikipaglaban nito ay umabot na sa antas ng isang emperor. Masiglang ipinakilala ni Liang sang Ang Crystal Horn Lizard. Parehong top tier ang depensa at opensa nito. Ang tanging kahinaan ay hindi ito sapat na maliksi. Ang mga beast tamers ay hindi lamang kailangang supilan ang mga hayop, kailangan din nilang makinig sa kanilang mga utos at ipaglaban ang mga ito ang paggamit ng katalinuhan ng mga tao ay ganap na magpapalabas ng potensyal ng kapangyarihang labanan ng isang halimaw. Napakakakaibang butiki, tulad ng inaasahan sa isang pambihirang hayop. Ang hitsura lang nito ay nagsasabi sa amin na hindi ito simple. Narinig ko na ang mga butiki ay itinuturing na mga inapo ng mga dragon, kaya tiyak na isa sila sa mga nangungunang species. Sinulyapan ito ni Zhao Fang. Maraming mga bihirang hayop sa Divine Illusion Dimension. ikan ni Zhao Fang ang kanyang kaliwang kamay. Weng! Isang kumikislap na limang kulay na bubuyog na kasing laki ng kamao ang lumipad palabas. Ang pagkakaiba sa laki nito at ng Crystal Horn Lizard ay parang langit at lupa. Napakaganda! Anong klaseng halimaw yan? Napakahina ng aura nito. Isa lang itong normal na hari ang pagkakaiba nito sa Crystal Horn Lizard ni Grandmaster Liang Sang ay napakalaki. Ang mga naruroon ay hindi nakilala ang maliit at makulay na hayop na ito, ngunit bilang isang kapwa hayop, ang mga mata ng Crystal Horn Lizard ay namumunga, at nagsimula itong manginig. Ito ay likas na nakaramdam ng pag-iingat sa Five Poison Distinct Bee. Ito ay, napatingin din ang mga mata ni Liang Sang sa maliit na bubuyog, at ang kanyang ekspresyon ay kapansin-pansing nagbago, ngunit huli na ang lahat. Weng Weng. Ang malaking katawan ng Crystal Horn Lizard ay biglang naging kahinaan nito. Mabagal itong kumilos at nahuli ng Five Poison Distinct Bee, na tumusok sa buntot nito sa butiki at nawasak ang sarili. Boom! Matapos mawala ang usok, isang malaking black hole ang nabunyag sa tiyan ng Crystal Horn Lizard, at patuloy na umaagos palabas ang itim na dugo. Puno ng galit at pagkabigla ang mukha ni Liang Sang. Agad niyang tinawag muli ang Crystal Horn Lizard at sinimulang lagyan ng gamot. Sa kabutihang palad, ang Crystal Horn Lizard ay napakalaki, kaya ang pinsala ay hindi umabot ng malaking bahagi, kung hindi ay nawala na siya ng isang bihirang hayop. Hindi inaasahan ni Liang Sang na magkakaroon ng 5 Poison Distinct B si Jiao Fang ang bloodline ng sinaunang bihirang insekto na ito ay malapit sa 10,000 ancient races. Hindi nakakagulat na si Zhao ay hindi natakot. Ang mga sinaunang bihirang insekto na ito ay hindi na kailangan ng isang beast tamer upang kontrolin ang mga ito. Ang five poison distinct bees ay maaari lamang bum rush sa kaaway at mapahamak sa sarili. Ang brat na ito ay tiyak na mayroong higit pang five distinct poison bees kinagat ni Liang Sang ang kanyang mga ngipin nang ipakita niya ang isang selos na ekspresyon, at nagsimula ang talakayan. Ang mahinang maliit na bubuyog na iyon ay napakalakas at ginawa ang mabangis na crystal horn lizard na agad na nawalan ng lakas sa pakikipaglaban. Joel Fang, tingnan natin kung ilan pa ang 5 poison distinct bees na mayroon ka. Inihayag ni Liang Sang ang isang masakit na ekspresyon habang binuksan niya ang isa pang espiritual na pet bag, at isang madilim na berdeng higanteng pagong ang dumaong sa larangan ng martial arts. Ang higanteng pagong ay may makapal na baluti at balat. Napakalaki nito, at sa sandaling lumitaw ito, pinalibutan ito ng harang ng tubig. Bahagyang nagbago ang ekspresyon ni Zhao Fang. Ang halimaw na ito ay perpektong nakalaban sa five poison distinct bees. Munting pas ang magnanakaw. Niaw ang maliit na magnanakaw na pusa ay tumalun palabas ng Misty Special World at umiling, sinabing ito ay isang nakatagong card at hindi maipakita ang sarili nito, kaya't labis nitong inirekomenda ang kanyang munting kaibigan, ang Cloud Silkworm Saint Butterfly. Hindi na kay Mixi Zhao Fang. Ang pagpapakita ng maliit na pas ang magnanakaw ay patunay na hindi siya magaling na beast tamer. Kung ganoon ang kaso, pagkatapos ay magpas siya na lang tayo kaagad kung sino ang mananalo. Naging malungkot ang ekspresyon ni Zhao Fang. Kahit na manalo ang maliit na pas ang magnanakaw laban sa pagong, malamang na maglalabas lang si Liang Sang ng higit pang mga espiritual na alagang hayop at patagelan ang pakikipaglaban kay Zhao Fang, at dahil si Zhao Fang ay hindi talaga isang profesional na beast tamer, hindi siya nagdala ng maraming espiritual na mga alagang hayop sa paligid kasama niya. Ham! Nagulat si Liang Sang at naramdaman niyang may mali. Ano ang ibig sabihin ni Zhao Fang? Ikan-away ni Zhao Fang ang kanyang kaliwang kamay, at isang mabilog na maladyad na silkworm ang lumitaw sa hangin. Boom! Natahimik ang buong larangan ng martial arts habang ang nakakatakot na aura ng 10,000 ancient races ay yumanig sa puso ng mga manunood, at lahat ay agad na umatras ng dose-dosenang yarda. Namuti ang kanilang mga mukha, at huminto ang kanilang paghinga ang dark green giant turtle ay nanginginig, at ang bloodline sa loob ng katawan nito ay nanginginig sa takot habang nakatingin sa maliit na silkworm na hindi makapaniwala. Binuksan ng cloud silkworm saint butterfly ang malajade nitong mga mata at tumingin sa dark green giant turtle. Ho! Oh. Napasigaw ang higanteng pagong sa takot at agad na isinubsob ang ulo nito sa kabibi nito. Ang shell nito ay patuloy na nanginginig sa lupa at lumikha ng isang lindol. Bamuka ang bibig ni Liang Sang. Cloud Silkworm Saint Butterfly ng 10,000 Ancient Races. Kahit nasa malayo siya, ramdam na ramdam niya ang aura ng Cloud Silkworm Saint Butterfly. Naabot na nito ang antas ng isang emperador, ngunit dahil ito ay isang orihinal na uri ng 10,000 Ancient traces ang tunay na lakas nito ay maaaring makaapekto sa mga sacred lords ang lahat ng mga hayop na hindi mula sa sinaunang panahon ay masusupol ng isang buong antas ng paglilinang nito. Nangangahulugan ito na ang kanyang bihirang Pictier King Beast ay isang early stage king lamang laban dito. Magagawa lamang ni Liang Sang na lumaban laban sa Cloud Silkworm Saint Butterfly kung maglabas siya ng isang pambihirang Sacred Lord Rank Beast. Binawi ni Liang Sang ang higanteng pagong at tumingin kay Zhao Feng nang may inggit at selos, ngunit wala siyang magawa. Kahit tanong ilabas niya, hindi siya mananalo. Ang kanyang mga espiritual na alagang hayop ay hindi man lang ng ahas na tumingin sa Cloud Silkworm Saint Butterfly ng direkta. Bakit nagkaroon ng bihirang Five Poison Distinct Bees si Zhao Fang? Bakit mayroon pa siyang isang bagay mula sa 10,000 Ancient traces? Ang lahat ng ito ay hindi patas sa kanyang isip, ngunit hindi isinaalang-alang ni Liang Sang ang katotohanan na, kahit na nakilala niya ang isang uri ng hayop mula sa 10,000 ancient races, hindi niya ito mapaamo. Ito ay umamin ng pagkatalo. Whoosh! Nang makitang inamin ni Liang Sang ang pagkatalo, binawi ni Jiao Fang ang Cloud Silkworm Saint Butterfly. Nabigla pa rin ang ilan sa mga manunood dahil sa pressure ng sinaunang aura na iyon. Hindi pa nila nakita kung anong uri ng espiritual na alagang hayop ang inilabas ni Jiao Fang, at hindi nangyari ang matinding labanan na inaabangan nila. Inamin ni Grandmaster Liang Sang ang pagkatalo sa laban na ito. Mabilis na umalis si Liang Sang sa field at walang mukha, kaya umalis siya kasama ang Sky Pond City Lord. Dumating si Butler Chi sa sandaling ito na may ngiti. Tulad ng inaasahan kay Yang Master Zhao. Ang iyong kakayahan sa pagpapaamo ng hayop ay higit pa sa antas ng isang Grandmaster. Medyo nalungkot si Butler Chi dahil ayaw niya talagang mag-away sila, pero dahil gusto niyang makita ang beast tamang skills ni Zhao Fang, hindi niya sila pinigilan. Ngayong nakita na niya ito, paano magiging masama ang kakayahan ni Zhao Fang sa pagpapaamo ng hayop kung kaya niyang kontrolin ang isang species mula sa 10,000 ancient traces. Mabuti, napaka nasasabot. Isang tawa ang biglang umalang ngaw sa buong larangan ng martial arts, at lumabas ang isang malaking lalaki na nakasuot ng Golden Dragon Robe. Siya ay nagkaroon ng isang malakas na hangin ng Providence sa paligid sa kanya. Katabi niya ang isang kabataang nakaputi. Kamahalan ang ikaapat na prinsipe. Ikaapat na prinsipe. Ang ilan sa mga nanonood na miyembro ng imperial ay yumuko habang ang mga katulong at gwardya ay lumuhad sa isang tuhod. Natahimik ang buong field, at tumalo ng puso ni Zhao Fang. Sa mga ulat, ang ikaapat na prinsipe ay nirerango ang pinakamalakas sa mga puwersang sumusuporta sa kanya at sa mga tuntunin ng individual na lakas din. Zhou Fang, matagal na tayong hindi nagkita. Sa tabi ng ikaapat na prinsipe, si Zugyun ay nagbigay ng mahinang ngiti habang nagsasalita. Zugyun. Sa hitsura nito, nakatayo ang sky suspension pala sa likod ng fourth prince si Zug Yun ay isang strategist na nagdirekta sa grupo mula sa Sky Suspension pala sa Divine Illusion Dimension. Mas mababa lang siya sa Xuan Yuan Wen. Ang Great Gun Lord Dynasty ay mayroon lamang dalawang 4-star na kapangyarihan. Sky Suspension Palace at ang Grand Imperial Hall. Dahil ang Grand Imperial Hall ang host ng labanan para sa Crown Prince, hindi sila sumali. Pinag-uusapan kanina Brother Zug at Xin Wuang. Ang pagkakita sa iyo ay talagang nabuksan ang aking mga mata. Ang ikaapat na prinsipe ay tumingin kay Zhao Fang na may kumikislap na mga mata at sinabing, Sobrang pagpupuri mo sa akin. Ang fourth prince ay makapangyarihan din at kakaiba. Kumislap ang kaliwang mata ni Zhao Fang. Ang ikaapat na prinsipe ay umabot na sa antas ng isang quasi-sacred lord at maaaring makalusot anumang sandali ang kanyang tunay na kapangyarihan sa labanan ay malamang na maihahambing sa mga sacred lords, at siya ay talagang ilang beses na mas malakas kaysa sa iba pang mga prinsipe. Mayroon akong isang pwesto na natitira para sa isang beast tamer sa aking grupo. Handa bang tulungan ako ni Brother Zhao Fang? Tiningnan ng ikaapat na prinsipe si Zhao Fang ng may tapat na mga mata. Natahimik ang lahat. Bilang pinakamalakas na prinsipe na aktwal na pupunta sa posisyon ng Crown Prince, ang kanyang grupo ay napuno ng hindi mabilang na mga eksperto. Paano siya magkakaroon ng bakanteng espasyo? Gaano kaluwalati ang ma-recruit ng ikaapat na prinsipe mismo? Ang lahat ay agad na naingat kay Zhao Fang, at si Liang Sang, na nasa hindi kalayuan, ay nagkaroon ng gana na ihuntog ang kanyang ulo sa pader at magpakamatay. Hindi niya inaasahan na makikita ng ikaapat na prinsipe ang pakikipaglaban niya kay Zhao Fang pakiramdam niya ay nagsagawa lang siya ng isang palabas kasama si Zhao partikular na upang hayaan ang ikaapat na prinsipe na piliin si Zhao at ibigay sa kanya ang kanyang imbitasyon. Ito ay isang bagay na hindi man lang niya pinangarap. Sa tabi ni Zhao Feng, ang bilis ng paghinga ni Butler Chi. Nakaramdam siya ng panghihinayang, ngunit hindi siya naglakas loob na magsalita. Karamihan sa mga tao ay hindi maaaring tanggihan ang toksong ito ang kabuoang lakas ng ikaapat na prinsipe ay nireranggo sa pinakauna, at siya ang pinakamalamang na maging crown prince. Kapag ang isang prinsipe ay naging crown prince, ang lahat ng miyembro na sumuporta sa kanya ay gagantimpalaan at bibigyan ng mga teritoryo. Makakatanggap sila ng malaking halaga ng Lord Dynasty Providence, at maaari pa silang sumali sa Grand Imperial Hall sa hinaharap. Paumanhin, ngunit miyembro na ako ng grupo ng Ninth Prince ngumiti si Zhao Fang at tinanggihan ang alok. Wala siyang pakialam sa pagtanggap ng titulo o providence. Ang lahat ay walang kaugnayan sa kanya hanggat ang ikalabintatlong prinsipe ay hindi naging crown prince. Bukod dito, hindi ipagkanulo ni Zhao Fang ang kanyang mga kaibigan. Ho! bumilis ang paghinga ng lahat. Talagang tinanggihan ni Zhao Fang ang alok. King of Gods, Kabanata Siyam at 23. Bagyo! hindi makapaniwala ang mga naroon. Napakatindi ng pagtanggi ni Zhao Fang. Ang pang-apat na prinsipe ang pinakamalamang na maging crown prince, ngunit tinanggihan siya ni Fang at sa halip ay tutulungan niya ang ninth prince, na nasa ika na ranggo lamang. Ano ang iniisip niya? Maging ang ika na prinsipe ay nagulat. Akala niya ay magdadalawang isip man lang si Jiaofang. Higit pa rito, ang dahilan kung bakit tinanggihan siya ni Zhao Fang ay simple, at ito ay isang bagay na nagpahanga sa kanya ng iba. Ang pagkakanulo ay isang bagay na kinasusuklaman ng lahat. Gagawin ba nilang traidor si Zhao Fang? Bahagyang nalungkot si Zugyon. Inaasahan niyang makatrabaho si Zhao Fang. Kung handa si Zhao Fang na sumali sa panig ng Fourth Prince, ang grupo ng Fourth Prince ay magiging mas malakas kaysa dati. Higit pa rito, ang kasalukuyang may gininto ang buhok na si Zhao Fang ay nagbigay sa kanya ng hindi maarap na pakiramdam. Hindi niya maiwasang maalala ang kapangyarihan ng purple-haired demonic duo sa Divine Illusion Dimension. Tumutulo ang malamig na pawis mula sa nuo ni Butler Chi, at pakiramdam niya ay maswerte siya na tumanggi si Zhao Fang, kung hindi ay nagdulot siya ng sakuna. Tiningnan ni Butler Chi ang kalmadong ekspresyon ni Zhao Fang, at ang kanyang pananaw kay Jiao Fang ay nagbago sa unang pagkakataon. Muntik ng matamba si Liang Sang. Talagang tumanggi ang batang iyon. Halos mabaliw si Liang Sang. Binigyan siya ng langit ng ganoong pagkakataon, ngunit talagang tumanggi siya. Liang Sang, terra na at maghanda na tayo. Tingnan natin kung makakakuha tayo ng pwesto sa sino man sa iba pang mga prinsipe. Bam antong hininga ang Sky City Lord pinalampas nila ang kanilang pagkakataon at maaari na lamang silang umasa sa swerte. Zhou Fang, hinihintay kitang makita sa Imperial Tombs. Ang ikaapat na prinsipe ay nagpalabas ng puwersa na para bang may hinahamon siya. Ngumiti si Zhao Fang at pinagdikit ang kanyang mga kamay, ngunit hindi siya nagsalita. Pagkatapos ay pinangunahan ng ikaapat na prinsipe si Zhu at umalis sa larangan ng martial arts. Kamahalan, si Zhao Fang ay napakatalino. Sabi ni Zhu sa mababang tono. Alam ko, malungkot ang ekspresyon ng ikaapat na prinsipe. Ilang Grandmaster Beast Tamers ang makakakontrol ng isang species mula sa 10,000 ancient races. Kung tama ang kanyang mga hula, ang Cloud Silkworm Saint Butterfly na iyon ay dapat na sa kanyang 13th uncle. Tila, pinahahalagahan ng kanyang ikalabing tatlong uncle ang Cloud Silkworm Saint Butterfly na ito, ngunit nakatulog ito ng mahimbing at malapit ng mamatay, ngunit ito ay lubos na buhay at nasa harap niya mismo. Mula dito, makikita ng isa kung gaano kahusay si Zhao Fang. Higit pa rito, ang mga kakayahan sa pagsuporta ng Cloud Silkworm Saint Butterfly ay lubhang nakakabigla. Maraming mga bihirang hayop sa iba't ibang panahon sa Imperial Tombs, at ang isang mahuhusay na Beast Tamer ay magiging lubhang kapakipakinabang dahil makokontrol nila ang isang grupo ng mga super strong beast. Hindi ako tutulungan ni Jowfang maliban kung susuko ang nakababatang si Ninth Prince sa labanan para sa Crown Prince. Ang ikaapat na prinsipe ay may malinaw na mga mata. Kung tutulungan siya ni Jowfang, tataas ng kaunti ang kanyang mga pagkakataong manalo, ngunit kung tutulungan ni Jowfang ang ikasyam na prinsipe, hindi pa rin magiging banta ang huli. Ikalabintatlong tiyo, nakita ng ikaapat na prinsipe si Duke Nanfeng na mabilis na dumating. Your Highness Fourth Prince, si Zhao Feng ba ang nasa harapan? Ang ikaapat na prinsipe ay mahinang tumango. Noong una ay gusto niyang kausapin ang kanyang ikalabintatlong tiyo, ngunit nang makitang nagmamadali ang huli, hindi siya nagsalita at pinanood na lang ang pag-alis ni Duke Nanfeng. Matapos maging sacred lord si Duke Nanfeng dalawang taon na ang nakakaraan, lumawak ang kanyang teritoryo, at hindi imposible para sa kanya na makasali sa Grand Imperial Hall sa hinaharap. Mukhang si Duke Nanfeng ay tatayo sa likod ng ikasyam na prinsipe. Ang Seventh Prince ay labis na magagalit. Isang matamis na ng ngiti ang ibinigay ni Zugyon. Matapos bumalik si Duke Nanfeng sa Imperial Palace, siya at ang Seventh Prince ay maraming beses nang nag-usap, ngunit walang resulta. Sa hitsura nito, hinihintay ni Duke Nanfeng si Jiao Fang. Duke Nanfeng, si Jiao Fang ay may masayang ekspresyon. Mula nang pumunta rito, si Duke Nanfeng ay masasabing ang tanging taong pamilyar sa kanya. Aking Duke, mangyaring maupo sa palasyo ng ikasyam na prinsipe. Pag-usapan ang anumang gusto mo dyan. Agad na sumunod si Butler Chi sa likod at sinabi sa isang magalang na tono. Sa ilalim ng gabay ni Butler Chi, dumating si na Fang at Duke Nan Feng sa palasyo ng Ninth Prince. Si Duke Nan Feng ay mainit na tumingin sa Cloud Silkworm Saint Butterfly. Kung hindi dahil kay Jiao Fang, ang Cloud Silkworm Saint Butterfly ay mahimbing pa rin sa pagtulog ngayon, at marahil ay hindi na ito gising. Hindi rin niya magagawang maging isang sagradong panginoon. Binabati kita sa pagiging isang Sacred Lord. Ngumiti si Jiao Fang at pinagdikit ang kanyang mga kamay. Lahat ito ay salamat sa iyong Hundred origin Sacred Honey. Oh, oo nga pala, Jiao Fang, anong meron sa mata mo? Si Du Kenan Feng ay nagbigay ng isang mahinang ngiti habang nagtanong. May malalim siyang impresyon sa eye bloodline ni Jiao Fang. Nag-evolve ito. Nag-evolve. Laking gulat ni Du Kenan Feng. Ang eye bloodline ni Jiao Fang ay napakalakas, kaya ang isang evolusyon ay gagawin lamang itong mas hindi maarap. Hindi nakakagulat na hindi niya makita si Zhao Fang kahit na naging sacred lord. Hindi man lang siya naglakas loob na tingnan ang golden eye. Habang si Duke Nanfeng ay interesado sa kaliwang mata ni Zhao Fang, hindi siya masyadong nagtanong tungkol dito. Bakit mo tinutulungan ang Ninth Prince? Bahagyang natarante si Duke Nanfeng. Ito ang pangunahing dahilan kung bakit siya narito. Hindi niya pinag-isipang mabuti ang mga pagkakataon ng ikasyam na prinsipe, ngunit dahil nasa palasyo niya sila ngayon, ayaw niyang sabihin na napakalaking dahado ang ikasyam na prinsipe. Binanggit pa ni duke Nanfeng na, kung papayag si Jiao Fang, matutulungan niya itong makakuha ng pwesto sa mga grupo ng ikalabintatlong prinsipe, ang ikapitong prinsipe, o ilang iba pang prinsipe. Hindi niya alam na tinanggihan ni Jiao Fang ang ikaapat na prinsipe kanina. Nagkataon lang. Gusto kong lumahok sa labanan para sa Crown Prince, at ang Ninth Prince ay hindi masyadong malayo sa akin. Pinag-isipan ito ni Zhao Fang at hindi alam kung paano sasagutin. Hindi niya eksaktong masasabi na sumama lang siya dahil gusto niyang patayin ang ikalabintatlong prinsipe, hindi pa banggitin na nasa Imperial pala sila ngayon. Nang marinig iyon, halos iluwa ni Duke Nanfeng ang tsaan na kakainom lang niya. Kung hindi niya lubos na kilala si Zhao Fang, Iisipin niyang pinaglalaroan siya ni Zhao Fang. Zhao Fang, tinitingnan mo ang lahat ng may casual na pananaw. Ito lang ang nasabi ni Du Kenan Kung ito ay ibang tao, susubukan nilang makakuha ng maraming benepisyo hanggat maaari. Naging mas maayos ang kanilang pag-uusap pagkatapos noon. Karamihan sa mga ito ay si Du Kenan ang nagpapakilala sa sitwasyon ng Imperial Palace at sa mga sitwasyon ng iba pang mga prinsipe kay Zhao Fang. Ang maliit na pas ang magnanakaw at ang Cloud Silkworm Saint Butterfly ay naguusap tungkol sa isang bagay sa gilid. Duke, papasok na ako sa pag-iisa. Kung may balita mula sa Ocean Smoke Pavilion o sa 10,000 Sacred Clan sa panahong iyon, sabihin sa kanila na sumama sa panig ng Ninth Prince. May isang taon pa at kailangan ni Jiaofang na pumasok sa pag-iisa para maging mas malakas. Kahit na ang Ocean Smoke Pavilion ay gumawa ng kaunting pag ito ay dating isang subordinate na puwersa lamang para sa Nine Darkness Palace, kaya ito ay madudurog ng isang pick 3-star power. Sa makatuwid, mas malamang na pumunta si Bi Yu sa ilalim ng bandila ng 10,000 Sacred Clan, ngunit hindi pa rin ito masisiguro ang kanilang kaligtasan. Nag-isip sandali si Duke Nanfeng bago tinapik ang kanyang dibdib. Huwag kang mag-alala. Pupunta ako ngayon. Pumasok si Zhao Fang sa pag-iisa pagkatapos umalis ni Duke Nanfeng. Matapos marinig ang tungkol sa sitwasyon mula kay Duke Nanfeng, naramdaman ni Zhao Fang na hindi imposibleng manalo ang ikasyam na prinsipe. Sa loob ng Misty Special World. Sa wakas ay magagamit ko na ngayon ang Hundred Origin Sacred Honey. Bahagyang naiinip si Zhao Fang. Ito ang unang pagkakataon na gagamitin niya ang Hundred Origin Sacred Honey. Kasabay nito, hinati niya ang kanyang isip sa ilang mga pag-iisip at nagsimulang mag-multitask. Ang una ay nakatoon sa pag-unawa sa domain ng wind lightning. Kung maaari, pinaplano ni Zhao Fang na bumuo ng kanyang little world bago pumasok sa labanan para sa crown prince. Karamihan sa mga tao na papasok sa imperial tombs ay mayroong battle power ng isang emperor at least, at ang pagbuo ng little world ang magiging mabilis na paraan para mapataas ang battle power ni Zhao Fang ang pangalawang pag-iisip ay nakatoon sa pagunawa sa Fire of Wind Lightning at pagsasama-sama ng God Tribulation Lightning mula sa kanyang soul body sa apoy ng Wind Lightning. Nakatoon si Zhao Fang sa kalidad ng kanyang True Yuan, hindi sa dami. Ayon kay Duke Nanfeng, masama ang pagdami ng pagmamadali sa pagtatanim. Ang iba pang bahagi ng kanyang Divine Sense ay nagdirekta sa kapangyarihan ng God Tribulation Lightning upang pinuhin ang kanyang kaluluwa at pag-aralan ang istruktura ng mga atom. Maingat na ginamit ni Zhao Fang ang isang bahagi ng Hundred Origin Sacred Honey at naramdaman ang isang sagrado at banal na aura na tumagos sa kanyang katawan, gumagalaw sa kanyang mga organo at paa hanggang sa maabot nito ang kaibuturan ng kanyang kaluluwa pakiramdam ni Zhao Fang ay parang nabiyayaan ng Hundred Origin Sacred Honey ang kanyang buong katawan at umakyat siya sa maikling panahon. Dahil siguro sa Sacred Lightning Body, ang Hundred Origin Sacred Honey ay kumalat sa buong katawan niya at dahan daw hinihigop. Agad na inikot ni Zhao Fang ang kanyang Sacred Lightning Body at agad na tumangkad. Pinalibutan siya ng asol at gintong liwanag, at paminsan-minsan ay kumikislap sa paligid niya ang mga arko ng kidlat. Pagkatapos gamitin ang Sacred Lightning Body, ang kanyang rate ng pagsipsap ng 100 Origin Sacred Honey ay dumb oval, at karamihan sa mga ito ay ginamit sa pagpino sa kanyang katawan. Boom! Boom! Kasabay nito, bumuo si Zhao Fang ng isa pang kaisipan na nagpalipat-lipat ng Fire of Wind Lightning upang pinuhin ang Sacred Lightning Body at sumipsap ng enerhiya sa pinakamataas na antas. Pagkaraan ng tatlong araw, nanginginig ang katawan ni Zhao Feng habang naglalabas ito ng kidlat, at tumaas ang kanyang aura. Mukhang minamaliit ko pa rin ang Hundred Origin Sacred Honey. Isang liwanag ang sumili sa mga mata ni Zhao Fang. Naabsorb lang niya ang 60% ng Hundred Origin Sacred Honey, at ang kanyang Sacred Lightning Body ay matagumpay na nakapasok sa pinakamataas na ikalimang antas. Agad niyang sinubukang pigilan ang katawan sa pag-absorb ng enerhiya. Ho. Oh lumitaw ang malabong lilang mga kidlat sa buong katawan ni Zhao Feng nang ilabas niya ang kanyang soul intent. Dahil may natitirang enerhiya pa, magagamit ko ito para pinuhin ang aking soul body. Palaging hindi pinapansin ni Zhao Feng ang God Tribulation Lightning Soul Body higit sa lahat dahil hindi niya ito naiintindihan, ngunit kapag alam niya ang higit patungkol sa paggamit ng God Tribulation Lightning Soul Body, mahuhukay niya ang potensyal nito. Makalipas ang isa pang ilang araw, ganap na nasisipsip ng kaluluwa ni Zhao Fang ang natitirang Hundred Origin Sacred Honey. Ang kanyang kaluluwa ay mas condensed kaysa sa dati, at hindi na ito transparent. Ang mahinang mga arko ng God Tribulation Lightning ay kumikislap sa ibabaw, at matapos linisin ng Hundred Origin Sacred Honey, naramdaman ni Zhao Fang na ang kanyang God Tribulation Lightning Soul Body ay may kakaibang pakiramdam kumpara noon, ngunit hindi niya lubos na may kung ano iyon. Ang aking sacred lightning body ay umabot na sa limitasyon ng ikalimang antas. Subukan natin ito sa ancient dream realm. Gumalaw ang puso ni Zhao Fang. Matagal na siyang hindi nakapasok sa ancient dream realm. Pinalitan ng misteryosong gintong bola ang asul na lawa, at mayroon ding gintong whirlpool ng ilagay ni Zhao Fang ang kanyang kamalayan dito. Weng! si Zhao Fang ay lumitaw sa kagubatan kung saan binantayan ng ibong yaw at higanteng ahas ang puno. Gayunpaman, naramdaman ni Zhao Fang na may mali sa sandaling lumitaw siya rito. Isang nakakatakot na pressure at sinaunang aura ang nagpanginig sa kanyang bloodline at true yuan, at ito ay nasa ilalim pa rin ng batayan na ang sacred lightning body ni Zhao Fang ay lubos na bumuti. Ano ang nangyayari? Ito ba ay bagyo? Tumingin si Jiao Fang sa paligid at nakitang madilim ang kalangitan. Kumikislap ang mga arko ng kidlat sa lahat ng dako habang sinalanta ng bagyo ang lugar. Ang pressure ay napakalakas, at ang ulan ay lumikha ng malalakas na kaluskos ng damapu ito kay Jiao Fang. Boom! Isang kidlat ang bumaril. Para itong Diyos na bumababa sa lupa. Ang kaluluwa ni Jiao Fang ay labis na na-pressure habang nakatayo siya roon. Ang kidlat na ito ay nagpang nagpanginig sa katawan ni Jiao Fang, at siya ay nataranta ng umaling ang malakas na kulog sa kanyang isip. Maging ang isang sagradong panginoon ay magiging abo kung sila ay tamaan ng kidlat na iyon. Ito ba ay isang bagyo ng sinaunang panahon? Bulalas ni Jiao Fang pagkaraan ng mahabang panahon. King of Gods, Kabanata Shambharaan at apat, Kapangyarihan ng sinaunang kidlat. Ito ba ay isang bagyo ng sinaunang panahon? bulalas ni Zhao pagkaraan ng mahabang panahon. Ang mga ulap sa langit ay parang maitim na dragon, at ang kidlat ay parang kaliskis. Mayroong hindi mabilang na mga bolts at arco, at ang bawat kidlat na bumababa ay parang isang higanteng pangil na pumipigil sa lahat ng nabubuhay na nilalang. Hindi inaasahan ni Zhao na ang kalikasan ay magiging napakalakas, at naramdaman niya ang paggalang sa kapangyarihan nito. Kitang-kita niya kung gaano siya kaina at kaliit kung ikukumpara. Gumamit si Jowfang ng kidlat upang pinuhin ang kanyang Golden Cone Sacred Lightning Body, ngunit hindi siya nang ahas na sumipsep ng sinaunang kidlat mula sa Ancient Dream Realm. Mula sa nakita niya ngayon, maging ang mga Sacred Lord ay agad na papatayin ng kidlat na iyon. Hindi man lang nang ahas si Jowfang na makuha ang natitirang aura ng sinaunang kidlat. Sa isang tiyak na antas, ang kanyang sacred lightning body ay isang daluyan, kaya kung si Zhao Fang ay tumayo rito at sinubukang ay absorb ang natitirang aura ng sinaunang kidlat, ang susunod na bolt ay maaaring mapunta sa kanya. Napakalakas ng kidlat, nakakahiya, napabuntong hininga si Zhao Fang sa kanyang puso. Nilinang niya ang isang pinakamataas na pamamaraan na nagpapahintulot sa isa na pinuhin ang kanilang katawan gamit ang kidlat, ngunit hindi siya nang ahas na sumipsap ng alinman sa kidlat na ito. Gayunpaman, ang pananatili dito at pagunawa sa aura ng wind lightning mula sa sinaunang panahon ay kapakipakinabang para kay Jiao Fang. Ang wind lightning dito ay nagpapahintulot kay Jiao Fang na hawakan ang kapangyarihan ng mga batas, at si Jiao Fang ay maaaring magimbak ng ilan sa naliligaw na lightning aura na nangyaring dumaan sa kanya. Sa isang tiyak na sandali, ang kaliwang mata ni Jiao Fang ay nagawang magwatak-watak ng sinaunang kidlat. Mayroon itong komplikadong istruktura, Ngunit ito ay katulad ng kidlat mula sa sacred lightning body ni Jiao Fang. Naramdaman pa ni Jiao Fang na ang kidlat na kanyang nilinang ay isang pinasimpleng bersyon ng sinaunang kidlat na ito. Boom! Ang isa pang kidlat ay nahulog sa hindi kalayuan mula kay Jiao Fang. Ang lupa ay yumanig, hindi mabilang na mga puno ang nawasak, at maraming makapangyarihang yaw na hayop ang umungal. Ang aura ng sinaunang kidlat ay tumama at nagpamanhid pa sa sacred lightning body ni Jiaofang. Hindi ko maiikot ang aking sacred lightning body upang masipsip ang kidlat, ngunit maaari ko itong itabi at ibalik. Isang liwanag ang kumislap sa mga mata ni Jiaofang habang nakatingin siya sa lugar kung saan bumagsak ang kidlat at siya ay natigilan ang ulo ng God Tribulation sa loob ng dimensyon ng kanyang kaliwang mata ay isang bagay na maaaring mag-imbak ng God Tribulation Lightning, ngunit mayroon lamang 20% na natitira. Malapit na itong tuluyang maubos. Si Zhao Fang ay hindi kailanman nakakita ng anumang bagay na maaaring mag-imbak ng malakas na kidlat. Bagamat ang lakas ng sinaunang kidlat ay hindi kasing lakas ng God Tribulation Lightning, ito ay mas dalisay, kaya ito ay isang mahusay na pinagmumula ng kidlat upang pinuhin ang Sacred Lightning Body at ang kanyang Soul Body. Inisip ni Zhao Fang kung anong antas ang mararating ng kanyang Five Elemental Wind Lightning Technique at Golden Cone Sacred Lightning Body kung gagawin niyang sinaunang kidlat ang kidlat sa loob ng kanyang katawan. Gumalaw ang puso ni Zhao Fang, at naglakad siya patungo sa kung saan kakatama lang ng kidlat nakasalubong niya ang ilang normal na mabangis na hayop sa daan at madaling natapos ang mga ito. Hindi nagtagal ay dumating si Jiao Feng kung saan tumama ang kidlat. Ang lugar ay pinaso na itim, at may malalim na butas sa lupa. Maraming mga puno sa malapit ang nasusunog pa rin, at ang aura ng kidlat ay kumalat sa kanya nang makalapit siya. Lumapit si Jiao Feng sa isang itim na piraso ng kahoy at nalaman na ang aura ng kidlat sa loob nito ay napakahina at naglalaho mali ang pagkalkula ko. Ang mga puno dito ay hindi kwalipikadong mag-imbak ng kapangyarihan ng sinaunang kidlat. Napabuntong hininga si Zhao Fang, ngunit hindi siya sumuko at nagpatuloy sa paghahanap. Ham! Ang material ng punong ito ay bahagyang naiiba at naglalaman ng higit na kapangyarihan ng sinaunang kidlat kaysa sa iba. Nagpakita si Zhao Fang ng nagulat na ekspresyon habang nakatingin sa puno sa harapan niya. Bagaman ito ay itim din, ang panloob na bahagi nito ay medyo kompleto, at maliliit na kidlat ang lumitaw sa ibabaw nito. Nang walang sinabi pa, agad na inilagay ni Zhao ang itim na punong ito sa Misty Special World. Pagkatapos ay natagpuan niya ang isang katulad na puno, pati na rin ang ilang iba pang mga piraso ng kahoy na naglalaman din ng kapangyarihan ng kidlat. Ilang beses ibot ni Zhao ang lugar upang matiyak na wala siyang napapansin. Matagal siyang naghintay, ngunit wala ng kidlat. Kung tutusin, napakalaki ng saklaw ng bagyong ito, at hindi niya makita ang dulo. Kung ang kidlat ay nahulog ng napakalayo mula kay Jiaofang, Fang, hindi siya mangangahas na pumunta doon dahil ang Ancient Green Realm ay ilang dosenang beses na mas mapanganib kaysa sa Divine Illusion Dimension. Matagal nang ginamit ni Jiaofang ang ilang piraso ng kahoy na iyon. Sa susunod na sandali, bumalik si Zhao Feng sa Imperial Palace at pumasok sa Misty Spatial World. Subukan natin ang kapangyarihan ng sinaunang kidlat. Inip na inilipat ni Zhao Feng ang kanyang sacred lightning body at inilipat ang isang piraso ng itim na kahoy sa hangin na may pag-iisip. Pagkatapos ay gumawa siya ng galame gamit ang kanyang fire of wind lightning at ginawa itong hawakan ang piraso ng itim na kahoy. Crackle ang dalawang uri ng kidlat ay agad na naakit sa isa't isa. Isang tipak ng purong puting kidlat ang itinuro mula sa itim na kahoy at ibinalot ang sarili sa Fire of Wind Lightning. Ang mga butil ng sinaunang kidlat ay dahan-dahang lumipat sa katawan ni Zhao Fang habang ang Fire of Wind Lightning ay nawala. Weng! Ang Sacred Lightning Body ni Zhao Fang ay naglabas ng liwanag ng maliwanag na kidlat. Pagkatapos ay ipinalibot niya ang pamamaraan sa pagtatangkang dahan daw ang pagsamahin ang sinaunang kidlat na ito sa kanyang sacred lightning body. Ang sinaunang kidlat ay hindi sumalungat sa kidlat sa kanyang katawan. Nalaman pa ni Zhao Fang na ang kidlat sa loob ng kanyang katawan ay tila sumusunod sa sinaunang kidlat sa paligid. Sa pamamagitan ng pagtaas ng kapangyarihan ng lightning sa kanyang katawan, ang sacred lightning body ni Zhao Fang ay makakalaban ng mas malakas na kidlat sa hinaharap. Kasabay nito, tataas nito ang rate ng pagunlad ng Sacred Lightning Body. Lalakas din ang depensa at lakas ng pagmuni-muni ng kanyang Sacred Lightning Protection habang tumataas ang kapangyarihan ng kidlat. Si Zhao Fang ay gumugol ng kalahating araw upang pagsamahin ang sinaunang kidlat sa loob ng itim na kahoy sa kanyang Sacred Lightning Body. Subukan nating pagsamahin ang kapangyarihan ng sinaunang kidlat sa aking True Yuan. May naisip si Zhao Fang. Ang Five Elemental Wind Lightning Technique ay batay din sa Wind Lightning, at ang True Yuan Dimension, na naglalaman ng kanyang Fire of Wind Lightning, ay mayroon ding kapangyarihan ng God Tribulation Lightning. Gayunpaman, ang God Tribulation Lightning ay hindi sumanib sa normal na kidlat at sa halip ay umiral bilang isang hiwalay na pagkakakilanlan. Katulad ng dati, itinuro muna ni Zhao Fang ang sinaunang kidlat sa kanyang Fire of Wind Lightning upang madagdagan ang lakas ng kanyang opensa. Ho! Oh, dahan daw ang itinuro ni Zhao Fang ang Fire of Wind Lightning, na ngayon ay naglalaman ng sinaunang kidlat sa kanyang True Yuan Dimension. Ang kapangyarihan ng sinaunang kidlat ay hindi kumilos tulad ng ginawa nito sa Sacred Lightning Body. Sumanib ito sa kanyang true yuan dimension nang iikot niya ang fire of wind lightning hanggang sa tuluyan na itong mawala. Naramdaman ni Zhao Fang na medyo lumakas ang elemento ng kidlat sa loob ng fire of wind lightning. Sa pamamagitan ng pagsusuri sa kanyang kaliwang mata, nalaman ni Zhao Fang na ang istruktura ng mga atomo sa loob ng fire of wind lightning ay naging medyo naiiba. Ang bilang ng mga atom sa loob ng bawat istruktura ay tumaas. Mukhang may sa katuparan ang teorya ko. Kaya kung ang gawing sinaunang kidlat ang kapangyarihan ng kidlat sa loob ng aking true yuan. Gumalaw ang puso ni Zhao Fang. Kung nagawa niyang gamitin ang sinaunang kidlat, kung gayon maaari niyang labanan ang Little World ng mga Sacred Lords gamit ang kanyang pinakamataas na ikalimang antas ng Sacred Lightning Body. Gayon paman, upang magawa ito, kakailanganin ni Zhao na maghanap ng higit pang mga bagay na maaaring magimbak ng sinaunang kidlat dahil halos wala siyang anumang bagay. Sa makatuwid, maaari lamang ay convert ni Zhao ang kanyang Fire of Wind Lightning sa ngayon. Ang mga puno ay hindi eksaktong magandang imbakan, at ang kapangyarihan ng sinaunang kidlat ay nawawala. Kailangan kong ay manage ng maayos ang oras ko. Habang tumatagal, mas mabilis na nawawala ang sinaunang kidlat. May kagiyat na ekspresyon si Zhao Fang. Hindi niya magagarantiya na makakahanap siya ng higit pang mga item sa Ancient Dream Realm na maaaring mag-imbak ng sinaunang kidlat. Makalipas ang ilang araw, pinagsama ni Zhao Fang ang karamihan sa sinaunang kidlat sa Tro Yuan Dimension kung saan nakaimbak ang kanyang Fire of Wind Lightning. Sa sandaling ito, ang kanyang Fire of Wind Lightning ay naglalaman ng isang orihinal at sinaunang aura na nagpadalisay sa kanyang kapangyarihan ng kidlat. Kasabay nito, ang kapangyarihan ng sinaunang kidlat ay nagpadalisay sa Fire of Wind Lightning ni Zhao Feng at ganap na pinagsama ito sa mga unang yugto. Dahil sa lumalakas na Fire of Wind Lightning, naging magulo at bahagyang hindi matatag ang paligid ng Misty Special World. Maaari ding pagsamahin ni Zhao Fang ang Fire of Wind Lightning sa bloodline ng Blood Devil Sun at lumikha ng Scarlet Lightning Blood Flames na naglalaman ng matinding pagsabog at kapangyarihan kung idinagdag niya rin dito ang God Tribulation Lightning, sapat na ito para banta ang mga Sacred Lords. Si Zhao ay may masayang ekspresyon at hindi napigilan ang kanyang pag-asa na subukan ito. Naalala niya kung paano ang kanyang Scarlet Lightning Blood Flames ay itinulak sa tabi ng Nine Darkness Demonic Lords Mystic Light Sacred Power bago pa man sila makalapit, ngunit ngayon ay iba na. And, nagtagumpay ako sa pagbuo ng aking domain ng Wind Lightning may naramdaman si Zhao Fang at may naisip. Habang nililinang niya ang kapangyarihan ng sinaunang kidlat sa nakalipas na ilang araw, nahati niya ang kanyang divine sense at nakatutok din sa pagbuo ng kanyang domain ng wind lightning. Maaari ko bang pagsamahin ang kapangyarihan ng sinaunang kidlat sa domain ng wind lightning upang palakasin ito? Biglang naisip ito ni Zhao Fang. Wala siyang masyadong mga sinaunang imbakan ng kidlat, kaya kailangan niyang magdesisyon ng mabilis mabilis niyang tinanggihan ang ideya. Noong una ay gusto niyang lumikha ng Little World mula sa Illusion Maze Domain o Domain ng Wind Lightning. Kung gusto niyang ipatupad ang ideyang ito, mas mabuting likhain na lang ang Wind Lightning Little World at pagsamahin ang sinaunang kidlat doon. Isasantabi ko muna ito at pag-isipan kung aling domain ang unang pipiliin. Si Zhao ay may maraming impormasyon tungkol sa Little Worlds. Ang mga Little World ay nabuo mula sa isang pinagmumulan ng kapangyarihan at maaaring magkaroon ng enerhiya sa pag-iisip. Nakipaglaban siya sa hindi mabilang na mga Emperor at pamilyar din sa kapangyarihan ng Little Worlds. Ang masamang Little World ni Nan Sheng at ang Nine Darkness Demonic Lords Sacred Lord level Little World ay nagbigay sa kanya ng pinakamalalim na impresyon at nagdulot sa kanya ng pagnanais ng kapangyarihan ng isang munting mundo. Ngunit kailangan niyang pag-isipan ito ng mabuti at piliin ang pinakaangkop na mapagkukunan. Ang evolusyon at bagong kakayahan ng kaliwang mata ay hindi kabilang sa mental energy side ng mga bagay, at marami akong naiintindihan tungkol sa wind lightning kamakailan. Mayroon pa akong mga bagay na nag-iimbak ng sinaunang kidlat, at nagpakita si Zhao ng nabigla na ekspresyon habang nag-iisip. Bigla niyang napagtanto na ito ay isang perpektong pagkakataon upang mabuo ang kanyang Little World of Wind Lightning ngayon. Ang bagyo sa loob ng sinaunang Dream Realm. Bagamat hindi siya ng ahas na iikot ang kanyang Sacred Lightning Body at ay absorb ang kapangyarihan ng sinaunang kidlat sa kanyang katawan, paano kung ginagaya niya ang bagyo sa loob ng Ancient Dream Realm para mabuo ang kanyang Little World of Wind Lightning? Isang parang bagyong Little World. Mayroong panganib na kasangkot si Zhao Fang ay may kalmadong tingin. Ang sinaunang kidlat ay hindi biro, ngunit ang aktwal na panganib na kasangkot ay medyo mababa. Maaaring kopyahin ni Zhao Fang ang mga larawan ng Ancient Dream Realm sa dimensyon ng kanyang kaliwang mata at gamitin ang mga ito sa hinaharap. Subukan natin. Ang kamalayan ni Zhao Fang ay pumasok sa dimensyon ng kanyang kaliwang mata na may tame time na ekspresyon. Sa susunod na sandali, lumitaw si Zhao Feng sa isang replay ng tanawin sa Ancient Dream Realm kung saan madilim ang kalangitan at isang bagyo ang nanalasa sa langit at lupa.